Magandang gabi po. Ako po yung panganay na anak ni Kabebot. Yun po sa aking pagkakaalam. Kung gusto mo ng tropa na malupit, no? The best na tropa to, si Kabebot. Lagi nagpapainom yan. Habang lumalaki ako, akala ko ang batayan ng isang pagiging tunay na lalaki ay malakas uminom. Malakas manigarilyo at madaming chicks. Tuwing weekends kasi yan ang madalas ko makita sa senaryo mula Murphy hanggang Marikina hanggang San Mateo. Masayain na tao si Mang Bart, palabiro, at malakas Mang Asar. Yung tipo na na-unfriend niya, no, na-unfriend na siya ng mga pamangkin niya kasi lakas mambus ka online. Di pa uso basher pero malupit na basher na siya. Hindi naman niya gustong saktan ka pero kadalasan, yun kasi yung pamamaraan niya na ipakita na mahal ka niya. Kung di ka niya naasar, ibig sabihin wala siyang pakisayo. Kung madalas ka niyang asarin, kagaya ni Tita Bolet, paborito niya yan, yung kanyang favorite pinsan, ibig sabihin importante ka sa kanya. Nandyan yung tawagin kang pangit, mataba, pango, maitim, bakla, sakang, at kung ano-ano pa. Pagpikon ka, nako, lalo kanyang aasarin, maniwala ka. Maagang naulila sa ama, si Bartolome Jr. Parang 17 lang yata siya noon. Sandiyang may pagkapilyo. Kwento nga ni Aling Siling, madalas niyang maburiki yung sako ng bigas sa tindahan nila para may pang-gimmick. Siya yung tipong ang mantra sa buhay eh, di bali ng tamad, di naman pagod. May Monday sickness yan. Nako, iinom ng Sunday. Lunes, uutusan kang tumawag sa opisina. Kesyo masama daw pakiramdam niya. Abay malamang eh, may hangover ka eh. Alam niyo, konting trivia. Alam niyo ba na di marunong magbisikleta si Mang Bart? Di din marunong lumangoy at di rin marunong magmotor. Takot sa dugo, tsaka takot sa ospital. Mahilig yan kay Raffy Tulfo at Eli Soriano. Nako, Toyota fan yan. Die hard, siya Worski fan. Hinebra, never say die. At type niya si Linda Carter, yung OG na Wonder Woman. Mahilig mag-tuck in ng t-shirt at napakaselan manamit. May taglay na kasungitan pero paglasing galante. Isang dilema namin noon pa eh, paano sa eulogy ni Papa? Alam niyo po, sa linya ng trabaho ko, bawal akong magsinungaling. Kaya ano na lang ang sasabihin ko? At eto na nga, dumating na. Minsan, kakwentuhan ko po yung mga kaibigan ko na di naman mayayaman. Pero proud sila sa tatay nila. Noong nagkakakwentuhan naman ako, kami ng mga kaibigan kong may kaya sa buhay, sa pagpanaw din ng tatay nila. Kesyo pinamanahan daw sila ng negosyo, pera sa bangko, bahay, farmland, stocks, pabrika. Baika ako, di naman ako pahuli dyan. Nakama na rin ata ako ng diabetes, high blood, obesity. Alam niyo po, hindi perpekto ang aming ama. Pagkukulang, pero laking pasasalamat namin sa Diyos. Tinuruan po kami ng Panginoon na huwag magtanim ng galit. Magkusuklian ng pagmamahal ang mga kakulangan ng aming ama. Maraming beses na po na muntik mamatay si Kabebot. Labas-pasok sa ospital yan since 2007. Daan-daang libong piso ang nagastos ko dyan. Kung tutusin, pwede nang gumanti at pabayaan natin ang ating mga magulang. Pero malinaw ang sinabi ng Biblia. One of the Ten Commandments in Exodus chapter 20 verse 12. Ang sabi doon, honor your father and mother that your days may be long in the land the Lord your God is giving you. At ito lang po
sa 10 utos ng Diyos ang may karugtong na pangako. Ang ibig sabihin, kapag ginalang at minahal at pinagpahalaga natin at nirespeto natin ang ating mga magulang, ang sabi ng Panginoon, ng pangako niya, bibigyan kita ng mahabang buhay. Hindi lamang mahabang buhay, kundi maganda at masaganang buhay. Eh saan ka pa? Eh di, mahalin mo na kahit hindi ka mahal-mahal. Eh di ba? Eh galing na sa Diyos yun. Di ba? So, good deal yun. Alam niyo, this commandment doesn't just pertain to young children honoring adult parents. But it also instructs adult children about their responsibility to honor their aging parents. Kaya nga kung buhay pa ang mga magulang mo, payong kapatid ko sa iyo ngayon, eh, mahalin mo sila. Irespeto mo, alagaan mo. Alam niyo, biyaya sila mula sa Diyos. Regardless kung lovable or unlovable sila, basta ang sabi ng Panginoon, mahalin mo. Sa maraming pagkakataon at aspeto, marahil masasabing magkabaliktad kami sa ugali, magkaiba kami ng pananaw sa buhay, magkaiba kami ng work ethics, at sa maraming prinsipyo, masasabi natin na siguro maraming beses kaming magkakabanggaan ng pananaw. Pero nagpapasalamat pa din ako sa Panginoong Diyos na binihayaan ako ng Ama. Di man perfecto, pero para sa akin, sapat na. Kung meron akong nais na ipagmalaki tungkol sa aming Ama, masarap po siya magluto, lalo na ng pulutan. Tagluto namin ng pulutan yan pag nagiinuman kami ng mga barkada ko sa bahay. Mabuting host pag may bisita. Masikaso sa mga kaibigan yan. At ako po ay naging saksi kung gaano niya kamahal ang aming ina. At ang paborito niyang anak na si Joan, kasi magkamukha po sila. Mula sa aming ina, sa aking kapatid at mga anak niya, sa aking pamilya dito, mga anak ko at ang aking asawa, taos puso po kaming nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong pakikiramay at pagdadalamhati. Pagpalain nawa kayo ng Diyos. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Mang Bart, kabebot, hanggang sa muli po.